Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. May dagdag na paraan laban sa COVID-19. Together, we can be the Solusyon Plus. Bida Plus sa maayos na daloy ng hangin. Bida Plus sa maikling pisikal na interaksyon. Bida Plus sa pagsuporta sa bakuna. Bida Plus sa mga kwento ng kaligtasan sa Bida Barangay. Sa dagdag na pag-iingat, maraming buhay ang maliligtas. Bida Solusyon Plus laban sa COVID-19. Pagsubok na ito, ituloy natin ang laban. Mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-res bakuna para bawas pangamba. Dahil sa res bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-res bakuna, mas protektado ang pamilya. Kasaganang mas bukas iwas, kinabukas ay maganda. Sa res bakuna. Libre lang magpa-res bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Ako po si Bibi Chain A. Sumayang. Ako po si Remigio Llamas before. Stacy Jacob. Rodel Nuda po. Ako po si Mrs. Marido Santua. Maria Teresa Mustas. Ako po si Patrolman Marcel Contapay. Po si Antonio Borcan. Teacher po. Ay isang nurse sa DepEd. Ang tinurok po sa akin ay Sinovac. Johnson & Johnson. Sinovac po. Pfizer. Moderna. AstraZeneca po. Sinovac. Sinovac. Marina, magpabakuna na. Ligtas ka sa res bakuna. Ito ang mga dapat malaman ng mga magulang tungkol sa COVID-19 vaccines para sa mga bata. Dahil sa pagtaas ng mga kaso ng kabataan na may COVID-19, pinagdodoble ingat ng mga eksperto ang mga magulang para maalagaan ang kanilang mga anak laban sa virus. Pwede na bang magpabakuna ang mga bata laban sa COVID-19? Oo naman, ang mga kabataang edad 12 hanggang 17 years old, may karamdaman man o wala, ay maaari na mabakunahan kontra COVID-19. Ang mga kabataang may alinman sa mga sumusunod ay hindi maaaring mabakunahan. Nagkaroon ng malubhang allergy tulad ng anaphylaxis sa unang dose ng bakuna, may malubhang allergy sa anumang sangkap ng bakuna tulad ng polyethylene glycol o PEG, polysorbate at iba pa. Lahat kami nagka-COVID noong May. Sobrang nabawasan po yung pag-aalala ko. Simula nung nagpabakuna po si Alvin, alam ko na added protection po ito para sa kanya at hindi po magiging severe if ever man na magkaroon ulit siya ng virus. Anong mga bakuna ang maaaring ibigay para sa kanila? Sa ngayon, ang mga bakuna pa lamang ng Moderna at Pfizer-BioNTech ang pwedeng gamitin para sa pediatric population. Ang dalawang bakunang ito pa lamang ang may emergency use authorization mula sa Food and Drug Administration para sa edad 12 hanggang 17 years old. Ano ang mga kailangan gawin para mapabakunahan ang mga bata? Kung nais mabakunahan ang inyong anak kontra COVID-19, makipag-ugnayan sa LGU o vaccination site para makakuha ng schedule para sa inyong bakuna. Sa araw ng inyong appointment, magdala ng mga dokumento na nagpapatunay ng relasyon ng anak sa magulang tulad ng baptismal certificate, birth certificate at iba pa. Magdala rin ng valid ID ng babakunahan at valid ID ng magulang o guardian na may litrato. Tandaan, kinakailangan kasama ang magulang o guardian sa araw ng inyong schedule. Sama-sama nating mapipigilan ang pagkalat ng COVID-19 kung palagi nating susundin ang mga minimum public health standards. Kaya magpa-res bakuna na! Kumusta ang res bakuna experience mo?
Pwede mo nang ibahagi ang karanasan mo kay Kira ng libre gamit lamang ang Facebook Messenger. Pumunta sa DOH Facebook page at mag-send ng message. Kausapin lang si Kira at piliin ang mag-report kay Kira button. Piliin kung saang LGU ka nagpabakuna at sagutin kung ikaw ay kontento sa Resbakuna experience mo. Tulungan natin ang Department of Health at mga LGU sa pagtugon para sa ikagaganda ng pagbabakuna. Ibigay ang dahilan, positibo man o negatibo, at maaari ka pang maglakip ng litrato o video. Kaya tara na, mag-report kay Kira para sa mas maayos na pagresbakuna. Sama-sama nating ipakita ang lakas. Isang bayan nating labanan ang COVID-19. Sobrang pag-aalala ko nung nag-positive sa COVID-19 ang matagal ko ng kaibigan na si Mama Ten. Buti na lang, gumaling siya. Kaya magpa-rest bakuna na para may extra proteksyon. Oh, ready ka na? Oo naman, rest bakuna na tayo. Ligtas at mabisa ang lahat ng COVID-19 vaccine. Kaya magpa-rest bakuna na rin kayo. Kapag may rest bakuna, may iwasan natin ang malubhang kaso ng COVID-19. Libre na magpabakuna. Magtanong na sa inyong health center. Ako po si Sergeant Munoz ng Philippine Air Force para sa kampanya na Disiplina Muna na pinangungunahan ng DILG. Proud po akong sabihin na bakunado na ako laban sa COVID-19. Kaya naman po panatag ang aking kalooban dahil alam ko na protektado ako at ang aking pamilya laban sa coronavirus. Bida ang may disiplina. Kaya naman magparehistro at magpabakuna na para sa ligtas na pamilya at ligtas na bayan. Ako si Dr. Chito Abilino, ang DOH, Equal Center for Health Development. 63 years old, taga-Daraga, bakunado. Bakunado po ako kung sa Sinovac. Ako po nagpapasalamat sa satuyang gobyerno na natawaan kita ng proteksyon laban sa COVID-19. Ako, kaibanan sa satuyang pamilya, protektado na po dahil po kami gabos, bakunado sa Sinovac. So, magluwas na po kamo, magpabakuna man. Tangali, gabos po kita, protektado. Walang dapat ikabahala. Andito ang mga bakuna para siguraduhin todo ang proteksyon ng ating pamilya. Bakuna ang pinakamainam na panlaban sa mga vaccine-preventable diseases. Sa mahabang panahon, ang bakuna ay napatunayan ng ligtas at epektibo. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta na sa pinakamalapit na health center o i-follow na kami sa Facebook. Let's get vaccinated for a healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Ligtas ka sa Resbakuna. Ito ang mga dapat malaman ng mga senior citizens tungkol sa COVID-19 vaccines. Matanda na ako para magbakuna. Kailangan ko ba talaga yan? Oo, dahil kabilang ang mga matatanda sa high-risk population o may mataas na tsansang mahawaan ng malalang COVID-19. High-risk ang mga matatanda dahil kadalasan mababa na ang kanilang panlaban sa sakit. Dagdag pa rito, uso na rin po sa mga matatanda ang magkaroon ng sakit tulad ng high blood, diabetes, sakit sa puso at iba pa. Kami po mag-asawa, mahalaga ang magkaroon ng vaccine dahil yan lang ang proven na makaka-protect sa atin. That's why kami po ay naniniwala sa vaccine. Anong bakuna ang pinakamabisa para sa mga seniors na katulad ko? Lahat ng mga bakuna na ginagamit sa bansa ay mabisang proteksyon laban sa COVID-19. Ito ay pinag-aralan ng mga eksperto mula sa Food and Drug Administration at napatunayang ligtas at epektibo.
May mga kaibigan akong nilagnat at sumama ang pakiramdam pagkatapos magpabakuna. Normal lang ba yon? Iba-iba ang reaksyon ng bawat tao sa bakuna. Yung iba, may nararamdaman pagkatapos mabakunahan, yung iba naman walang side effects na nararamdaman. Ang mga karaniwang side effects ng COVID-19 vaccines ay una, pagkakaroon ng pagsasakit, pamamaga o pangangate sa lugar ng injection, pagkakaroon ng panghihina o pagkapagod, pagkakaroon ng lagnat o panginginig, pagsakit ng ulo, o kaya naman pwede rin magkaroon ng sakit sa kasukasuan o kalamnan. Karaniwan sa mga side effects na nararanasan ay mild lang at agad ding nawawala. Huwag kayong matakot magpabakuna. Hindi naman siya masama. Magkaroon nga tayo ng lagnat. Isang araw lang po naman yan. Pagkatapos noon, wala na. Anong dapat gawin kung makaranas ng side effects mula sa bakuna? Kapag nakaranas ng sintomas pagkatapos mabakunahan, uminom ng maraming tubig, magpahinga, kumain ng balanseng diet, at uminom ng paracetamol ayon sa abiso ng iyong healthcare worker. Kapag may naramdaman na reaksyon pagkatapos mabakunahan, i-report agad sa LGU o sa vaccination site. Napatunayan sa mga clinical trials na may dagdag proteksyong hatid ang Resbakuna. Pero kailangan pa rin ipagpatuloy ang minimum public health standards para makaiwas ka at iyong pamilya sa COVID-19. Kaya magpa-Resbakuna na! Lusog Isip is the first mobile app for self-help on mental health and wellness, culturally adapted for Filipinos. Jumpstart your journey by downloading the Lusog Isip app via Google Play or the App Store. Create an account by registering your preferred username and password and telling us a bit about yourself. Answer the screening tools to help you get a better sense of your overall well-being. You'll find your initial mental health scores on the dashboard. This will give the app an overview on how you're doing and will determine how the app can help you help yourself. Feel free also to customize your notification settings too. Navigate to the Interventions tab and browse our selection of evidence-based materials on mental health and wellness. We have self-care tools available so you can update your journal and keep track of how you've been feeling the past few days. Keep using the app and interventions to earn achievements. If you're looking for professional mental health and psychosocial support services, check out the referral tab to find direct services near you or online. With the Lusog Isip app, help is within reach. Omicron, the latest variant of concern the WHO is tracking, has been detected around the world. It is efficiently transmitting, and in fact, everywhere where we have good sequencing, this variant is being detected. What we are seeing is a very sharp increase in case numbers. You will have noticed in the latest WHO update, almost 10 million cases reported in the last 7 days. There's a number of reasons for this. First is the mutations that it has. The virus is able to adhere to human cells more easily. It has mutations that allow it to do that. Second is that we have what is called immune escape.
and this means that people can be reinfected. The other reason is that we are seeing replication of Omicron in the upper respiratory tract, and that's different from Delta and other variants, including the ancestral strain, which replicated in the lower respiratory tract in the lungs. And so these combination of factors allow the virus to spread more easily. With Omicron, what we are learning is that your risk of getting severe disease from Omicron is less than it is for Delta. But the sheer volume of cases that we are seeing around the world is really astonishing. And even with a lower risk of hospitalization, we're still seeing a large number of people who need clinical care, who are hospitalized, and that will overburden the system. What's really important right now is we do a couple of things. Number one, get vaccinated when it's your turn. Vaccinations are incredibly protective against severe disease and death, including against Omicron as well as Delta, where both of those variants are circulating. And so we really need to make sure that those who are most vulnerable in all countries get vaccinated. Second is that we need to make sure that we have good systems in place to detect, so good testing systems, getting people into the clinical care pathway so that they can receive the care that they need. And then everybody else has a responsibility as well to keep yourself safe. So adhere to measures that keep yourself safe. Wear a mask, keep yourself distanced. Avoid large gatherings, and really if you could postpone some of those gatherings, do so. It's really important right now that we minimize exposure so that we can minimize those case numbers so that they don't have that knock-on effect of having a burdening of the healthcare system as well as other sectors. When a virus enters the body fights back. Common symptoms, like a fever or chills, are the result of our immune system attacking the virus by increasing blood flow and raising our temperature. Vaccines are designed to activate the immune system in the same way, but without making us sick. While it's normal to build immunity without side effects, it's also normal for some people to experience mild to moderate symptoms after being vaccinated, like pain at the injection site, fever, and chills. These side effects usually last a few days and go away on their own. Vaccines help protect us against disease, and feeling mild or moderate side effects after receiving one is a sign that the vaccine and our immune system is working. Maraming pagbabago ang dulot ng COVID-19 pandemic sa ating buhay. Kasama na rito ang pananatili sa bahay at paglabas lamang kung talagang kinakailangan. Ngayon, bahagi na ng ating kasuotan ang face mask kapag lalabas ng bahay. Huwag kalimutan na magdala ng alcohol o sanitizer upang mas madalas makapaglinis ng kamay. Sundin ang mga panuntunan ng pampublikong sasakyan, lalo na ang physical distancing. Kahit sa pamilihan, dapat ring sumunod sa new normal. May mga lugar din na kailangang magrehistro para magamit sa contact tracing. Kung maaari, subukan ang mga contactless transactions tulad ng online banking, online payment, o kahit online shopping para hindi na lumabas ng bahay. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para mas maging handa sa new normal. Alagaan ang kapaligiran para healthy ang pamilya. Siguruhing malinis ang inuming tubig at observe proper hand washing para makaiwas sa mga sakit tulad ng cholera, typhoid at iba pa. Show love to our Mother Earth at huwag kalimutang mag-reduce, reuse, recycle. Ihanda ang emergency go bag sakaling may kalamidad. Follow us on Facebook for more information. Be clean, live sustainably para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Alam mo bang sa bisyo, wala kang panalo? Sa droga, pagkasira ng buhay at karahasan ang hatid sa iyo. Talo ang kalusugan mo at ng ibang tao sa usok ng vape at sigarilyo. Sa labis na alak, peligro sa kalusugan at aksidente ang makukuha mo. Follow us on Facebook for more information.
Quit your bisyo now. Tumawag sa DOH Quitline 1558 o sa Helpline 1550. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Todo Pito, 7 healthy habits na go! Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Ang pag-abuso sa alak, yosi at droga ay di lang delikado sa kalusugan ng gumagamit. Nakakaapekto rin ito sa kalusugan at kaligtasan ng iba. Ang problemang ito ay laganap sa Pilipinas at sa buong mundo. Kaya alagaan natin ang kapakanan ng bawat Pilipino para supuin ang adiksyon sa alak, yosi at droga. Gawin ang mga sumusunod. Tigilan at huwag simulan ang paninigarilyo. Lahat ng uri nito ay nakakasama sa kalusugan. Ang paninigarilyo ay sanhi ng mga sakit sa puso at baga. Kahit hindi ka alcoholic, drink moderately. Huwag lumagpas sa 4 na baso ng inuming nakakalasing anuman ang okasyon. Ang sobrang pag-inom ng alak ay masama para sa iyong kalusugan. Kilalanin ang adiksyon bilang isang problema sa kalusugan na maaaring matugunan sa medikal na pamamaraan. Pumunta sa mga drug rehabilitation facilities ng DOH o pamahalaang lokal kung ikaw o ang iyong kakilala ay nangangailangan ng tulong. Tara na! Suportahan ang ating kapwa na magtagumpay laban sa adiksyon. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Tawagan ang Substance Abuse Helpline o Quitline sa mga numbers na ito. Maaari bang tumanggi na magpabakuna? Oo, kahit sino ay maaaring tumanggi na magpabakuna sa pamamagitan ng pagpirma sa isang waiver. Ipapawalang bisa nito ang iyong slot alinsunod sa prioritization ng mga eligible group at ikaw ay isa-schedule pagkatapos mabakunahan ang prioridad na populasyon. Tara sa Bida Vacunation! Magandang araw sa ating lahat. Pag-uusapan natin ngayon ang contact tracing. Ang contact tracing ay isang importanteng hakbang sa ilalim ng ating PDITR approach laban sa COVID-19. Dito, tinutukoy natin ang mga posible na expose sa isang nagpositibo sa sakit na ito. Kasabay dito ay umiikot ang ating mga contact tracing teams upang tukuyin ang mga posibleng close contacts para may refer sa tamang testing at para may refer sa quarantine o isolation. Ito ay para pigilan natin ang patuloy na pagkalat ng COVID-19. Kaya importante na maging tapat sa ating mga contact tracing teams. Huwag mag-alala dahil ang mga impormasyon na ibibigay nyo sa ating contact tracing teams ay manatiling confidential at hindi kakalat sa publiko. Maliban sa mga impormasyon ng pagkakakilanlan o identification data, ay dapat maging tapat sa ating mga contact tracing teams sa mga sumusunod na katanungan. Letter A, travel history o kung saan ka nanalagi o pumunta sa nakaraang 14 days. Letter B, exposure o interaction sa isang positibong kaso. Letter C, kasalukuyang kalagayan o ang iyong health status. At letter D, kung nagkaroon ng mga sintomas na ito at kailan ito unang lumitaw. Letter E, tagal at lugar ng interaksyon sa ibang tao. Letter F, contact details sa mga taong nagkaroon ng interaksyon sa iyo. Kung ikaw ay isang suspect, probable, confirmed case, importanteng ipagbigay alam ang iyong kalagayan sa inyong biherd upang masimulan na ang contact tracing. Maging tapat at ipaalam din sa mga ibang taong nakasalamuha ang iyong kalagayan at hikayatin din sila na maging tapat at makipagtulungan sa kanilang contact tracing teams. Tandaan, kung lahat ng suspect, probable, confirmed na kaso at ang kanilang mga close contact ay mabibigyan ng tamang payo at dadaan sa isolation o quarantine, mapipigilan natin ang pagkalat ng COVID-19. Kaya natin to! Let's be the solution plus sa COVID-19.
Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. May dagdag na paraan laban sa COVID-19. Together, we can Bida Solusyon Plus. Bida Plus sa maayos na daloy ng hangin. Bida Plus sa maikling pisikal na interaksyon. Bida Plus sa pagsuporta sa bakuna. Bida Plus sa mga kwento ng kaligtasan sa Bida Barangay. Sa dagdag na pag-iingat, maraming buhay ang maliligtas. Bida Solusyon Plus laban sa COVID-19. Res Bakuna. Tara na, mag-Res Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Sa Res Bakuna, huwag ka patatalo sa pagsubok na ito. Ituloy natin ang laban, mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-Res Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-Res Bakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas bukas iwas, kinabukas ay maganda. Sa Res Bakuna. Libre lang magpa-Res Bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Ako po si Bibi Chain A. Sumayang. Ako po si Remigio Llamas, before. Stacy Jacob. Rodel Nuda po. Ako po si Mrs. Marido Santura. Maria Teresa Mustasa. Ako po si Patrolman Marshall Contapay. Po si Antonio Borcan. Teacher po. Ay isang nurse sa DepEd. Ang kinurupok sa akin ay Sinovac. Johnson & Johnson. Sinovac po. Pfizer Moderna. AstraZeneca po. Sinovac. Sinovac. Marina, magpabakuna na. Alright, good afternoon po sa lahat. Welcome to the press conference with regards to the increasing COVID-19 cases in Bicol Region. I am Joanna from the Communications Management Unit of DOH Bicol CHD and I will be your host for today. So kasama din po natin ngayon dito sa ating virtual press conference mula sa dalawang COVID-19 referral hospitals, ang Bicol Medical Center and ang Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Mula sa BMC, si Dr. Jose Manuel Ranyola III, ang head ng Emerging and Re-emerging Infectious Diseases ng Bicol Medical Center. At mula po sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital, ang ating Medical Center Chief na si Dr. Eric Raymond Raborar. Kasama din po natin sa ating virtual press con for today si Dr. Aurora Teresa Daluro, ang ating Regional Epidemiologist, si Dr. Ferchito Avelino, ang ating Assistant Regional Director ng DOH Bicol, and of course, our Regional Director na si Dr. Ernie Vivera. And also makakasama din po natin mamaya ang ating Regional Director ng Department of Interior and Local Government 5 at ang Chairperson ng Bicol Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases na si Attorney Anthony C. Nueda. So magandang hapon po sa ating mga panauhin. So bago po natin pakinggan ang kasalukuyang estado ng ating rehiyon sa gitna ng pandemya mula sa ating Regional Director ng DOH, ay alamin po muna natin ang latest na COVID-19 updates mula sa ating Regional Epidemiologist na si Dr. Aurora Teresa Daluro. Doc, please go ahead po for the COVID-19 updates. Para sa aldaw na iniro tracing report po ang mga sinabit sa hapon pong datos, ngunyan ta po i-reports sa kabuuan po sa buong Bicol. Igwa po kita ning 85 kaso po sa Albay na naitala. Ang pinakamataas pong kaso niya sa siyudad kang Legazpi. Igwa po kitang 34. Sa Daraga, igwa po kitang 14, 12 sa siyudad kang Tabaco.
5 kaso po sa Malilipot, 3 sa Bakakay, 3 din po parehas sa City ng Ligao sa Kasapulanggi, 2 kaso po ang Ginubatan, Malinaw, Piyuduran, Rapu-Rapu, at may 3 kaso po ang Libon, Uwas, Asintiwi para sa total na 85 pong cases. Sa Camarines Norte po, igwa kita ng 61 na cases na nai-report po as of January 13. Ang 16 po or 16 po kay ni hali sa Daet, 10 kaso po sa Labo, 9 na kaso po sa Basud, 7 sa Vinsons, 6 or 6 cases po sa Santa Elena, igwa po kitang 5 kaso sa Paracale, 10 kaso po sa Jose Panganiban, 2 kaso po sa Mercedes asin Talisay, asin 10 kaso po sa San Vicente. Sa Camarines Sur naman po, igwa kitang 214 na kasong nailista and 92 or 92 cases po kay ni ang yaon sa Naga City. 17 or 17 po ang nasa Pili, 14 po or 14 cases nasa Iriga, 10 kaso po ang Kabusaw at Nabua. Meron po tayong 7 kaso po sa Pamplona asin Sipokot, 6 na kaso po sa tulong munisipyo ng Baaw, Magaraw asin Kamaligan. Igwa po kitang 4 na kaso po sa Kamaligan, Libmanan asin San Fernando, and 3 kaso po sa Bato, Kanakman asin Milaor. Sa Buhi po, igwa kitang 2 kaso, Bula, Duaman, sa Lupi, Minalabak, Pasakaw, asin Ragay, tigduduwang kaso po Sinda, and the rest po, tig-sararong kaso po sa mga munisipyo kang Bumbon, Karamoan, Gainsa, Lagunoy, asin Presentasyon. So, yan po ang kabuuang kaso na kang 214 na naitala po sa Camarines Sur. Igwa po kita sa Catanduanes ng 14 cases. Ang kaso po na ini, hali po sa Biga, ang 4 na kaso po dahil sa Bira, 2 kaso po sa Pandan, and 10 kaso po ang mga munisipyo kang Bagamanok, asin Karamuran. Duma naman po sa Masbate, igwa kitang 2 kaso, 10 po ang mga munisipyo kang Masbate City, asin Palanas, and sa Sorsogon po, 83 cases po kitang igwang kasong na-report, and ang pinakadakol po kani, 31 or 31 cases nasa Sorsogon City, 10 cases po naon sa Irosin. Sa Bulan po, igwa kitang 9 na kaso, Huban, 7, Kasiguran, 5, Gubat, 5 po, igwa po kitang 4 na kaso sa Bulusan, asin sa Pilar, and 2 kaso po sa Donsol and Prieto Diaz. Sa Barcelona naman po, igwa kitang 10 kaso sa Castilla, Saro, sa Matnog, Saro, asin sa Santa Magdalena po, 10 kaso ning COVID-19. So, iyan po ang kabuuan na kaso tapo ngunyan sa buong Bicol. So, ang total na kaso po niyan sa buong Bicol is, 459. Sa katotalan po na buong kaso, as compared po sa 600 na kaso suhapon, and meron po kitang 23.5% na decrease na sa kaso po kung pinukumpara po sa 600 cases kang January 12. So, ang pinakamataas pong may increase na nahiling ta po sa mga probinsya, ang pinakahalangkaw po na increase ay by 27% po sa Catanduanes and 48% sa Sorsogon. The rest po, kung ikukumpara ta kang kaso sa Udma, nag-decrease po sa 4 na probinsya. Sa mga siyudad po, ang pinakamataas na pong increase is in Tabaco at 140% na increase. And sa Sorsogon po, may naitala po kitang 10.71% na increase. Sa 5 pong syudad, kang Bicol, nag-decrease man po ang satuyang kaso as compared to the cases kang January 12. So, over po, Ma'am Joanne. Alright, maraming salamat po Dr. Al for the COVID-19 update. So pakinggan na po natin ngayon ang kasulukuyang estado ng ating rehiyon sa gitna ng COVID-19 pandemic at ihahatid po yan sa atin ng ating Regional Director ng DOH Bicol na si Dr. Ernie Vera. Doc Vera, go ahead po. Maray na aldaw sa idong gabustabi. Nagpaapod po kita ngunyan
na hapunin press conference para masimbagan ang mga kahaputan sa tuwing estado manungod sa alert level sa COVID-19 dito sa Bicol Region. Base sa datos na niyaon sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit, ang sa tuyang rehiyon nasa alert level 3 o high risk. Siringman, ang anom na probinsya asin anom na syudad kan Bicol nasa alert level 3 maliban sa Ligao City na nasa alert level 2. Para maaraman kung ano ang COVID-19 alert level kan sa lugar, higihiling ta ang mga minasunod. Ang COVID-19 bed utilization rate kan mga ospital asin mga TTMR. Kedua, ang 2-week growth rate na ikinukumpara kung guraano kakaskas maglangkaw ang mga kaso sa laog nin 2 semana. Asin ang presensya kan mga COVID-19 variants sa sarong lugar. As of December 31, 2021, igwang 822 local na variants of concern na na-report sa Bicol. Ang pinakahuring na i-report ang 2 kaso nin Omicron. Kanakaaging taon, igwa na kitang nailistang 56 na alpha, 127 na beta, asin 637 na delta. Piglinaw tabi ini kan Department of Health Bicol Center for Health Development na base sa mga variant tigli sa Bicol, delta man giraray ang pinakadakol na detect tigli sa rehiyon. Ini mga numero base sa mga specimen na pinadarata sa Philippine Genome Center. Bako po ini ang total na bilang ng mga variant nagkakalat sa satuyang komunidad. Alagad, takan January 8, 2022, parihong COVID bed utilization rate, as in ICU COVID-19 utilization rate, na nasa less than 60% o low risk. Ang 2 DOH hospital, as in COVID-19 referral hospital sa rehiyon, ang Bicol Regional Training and Teaching Hospital, asin ang Bicol Medical Center. Nagpaluwas na kansainda ng mga datos sa pagtaas kan mga kaso ng COVID-19 na na-admit sa saindang ospital. Nag-report ang Bicol Medical Center na makaskas ang pagtaas kan admission rate ninda, asin ang pagdakol ni nagpo-positibo sa saindang mga health workers. Ang Bicol Regional Training and Teaching Hospital naman, nagsarado kan sa indang outpatient department. Buong January 12, 2022, padagos ang pagkonsulta sa publiko kan sa indang mga namamatian sa paagi kan BRTTH Telehealth Project. Nakikihurong ginarit tabi ang Bicol Centers for Health Development, Department of Health, sa publiko na pirmi magsunod sa satuyang health protocols. Uulit-ulitin mi po ang pagpapagirumdom, pero initabi ang pinaka-epektibong paagi para maprotektahan ang satuyang sadiri asin mga mahal sa buhay. Suulugon kit tultol ang mga face mask, maghugas kamot, magsunod sa social distancing, asin magpabakuna na naman. Tagabos man ang nabakuna, siniguradong ligtas asin epektibo sa pagprotektar kontra sa malala na sintomas asin kagadanan na dara ni COVID-19. Minaatro man kami kan sa mga paisig na sunodun ta po ang mga quarantine asin isolation procedures. Pag nakamatik sintomas, kontakon po ang sa itong mga Barangay Emergency Health Response Team, so BERTS. Pilpi, ito na po tigsasabi na kaipuhan tang magkasararo
para mapundo ang pagkalat asin paglalak ng COVID-19 sa satong rehiyon. Nagpapasalamat rin kami sa tuyang mga partners asin siyempre sa publiko sa kooperasyon at sa paglaban sa pandemyang ini. Ipadagos asin mas pakusugod na po ini. Diyos mapalos. Alright, maraming salamat po, Thank you. Dr. Vera, for the COVID-19 updates sa situation ng ating Bicol region. So sa punto pong ito, pakinggan po natin ang mensahe ng Regional Director ng DILG Regional Office 5 at ang Chairperson ng DIATF na si Attorney Anthony Nuida. Attorney, good afternoon po. Yes, just maray na hapon po sa Indugabos. Inot and pasalamat po sa DOH CHD5 sa pag-imbitar na makaibagrarinig sa press con. Sa nakaaging duwang simana, sa report po kanina ni Dr. Rao, nagtataas o kaso kang COVID sa buong Pilipinas, hindi lang sa Bicol region. As in kita, winabot sa 600 cases kahapon, although nagbaba kidiit nun yan. So, nang dahil dyan, pigtaas na po ang restrictions sa yung alert level for Bicol region. As mentioned by Dr. Ernie, sa assessment nila dapat buong region, alert level 3. Sa national guidelines, in-issue po na inot Naga City, sinunod ang buong Albay at Camarines Sur. So ngunyan po, starting 16, gabos ng probinsya except the province of Masbate, alert level 3. Kasi ang pangapunan na silang pagsunod dapat tungan sa mga restrictions sa alert level 3, like mas stricto po, may mga bawal na gibuhon sa alert level 3 na pwedeng kuta ng or ina-allow po sa alert level 2. So hinahagad na giraray po ang padagos na kooperasyon kang gabos, especially sa tuyong mga LGU sa buong Bicol region, na ang importante po ang marigmat na pagriparo kan mga namamayo kan mga probinsya, syudad, munisipyo at mga barangay sa ilang nasasakupan. Asin sa tabang po kan sa tuyang mga PNP officers, asin kan mga barangay official sa tuyang pakusugon ang pag-implementar kan mga polisiya tanganing sa giraray mapababata po ang kaso ng COVID-19 sa buong Bicol region. Ang pangapudan po ng padagos ng inganya ron ang gabos na magpabakuna. Sigon sa mga eksperto, as na-mention na rin po ni Dr. Ernie Casubago, ang bakuna, although sinasabi talaga bulong sa COVID-19, pero alagad din nakakatabang sa pagbawas kan severity or kalalaan kan helang. Kadaklan kan mga COVID-19 positive na dinadala sa mga ospital at sa mga ICUs. ICU ay yung mga pasyente na day pa po bakunado. Kaya giraray, iniinganayar ang gambos na magpabakuna na asin magpa-booster shots, available na po sa inyong mga lugar. Siring man, pinapagiramduman ang striktong implementasyon asin pag-obserbar ka minimum public health standards. Permi po suulugunan sa inyong face mask, maghugas ng kamot, mag-sanitize ng kamot, mag-obserba kay physical distancing, asin siguraduhon na especially sa mga opisina as in establishmento maayos ang ventilasyon. Siring man, danay na pakusugon ang PDITR strategy or prevent, detect, isolate, treat, and reintegrate. Sa liwat, in behalf of the Bicol IATF, ang samuyang pasasalamat po sa satuyang mga partners, asin sa induman po ng mga taga-media sa pagtatabang na mga ipaabot ang tamang informasyon sa gabos. Diyos mabalas po, marahil na hapon galaay. Alright, maraming salamat po, Attorney Anthony Nuida, for that message. So, sa may mga nais itanong po mamaya po sa ating Q&A portion, ay bibigyan po namin ng time na sagutin ang mga katanungan ng ating media partners at ang publiko. So, maaari niyo lamang po i-chat sa ating Q&A box dito sa ating WebEx, as well as po maaari niyo din po itong i-comment sa ating Facebook Live. So, now po, live po, din po tayo sa ating Facebook page na DOH Bicol CHD, as well as po sa PIA. So dumako na po tayo sa dalawa sa ating COVID-19 referral hospitals at upang bigyan po tayo ng mas detailed na sitwasyon ng Bicol Medical Center ay makakasama po natin si Dr. Jose Manuel Ranyola III, ang ERID Head ng Bicol Medical Center.
Dr. Ranyola, go ahead po. Magandang hapon tabi sa Indogabos. We started to see increase in admission here in BMC last January 7, 2022. No, for the past, for almost the whole month of December, we only get to see about 3 or 4, maximum na 6 of COVID admissions. And then January 7, there was an increased rise in admission, particularly in the OB department of BMC. As of the moment, we have a total of 147 confirmed COVID positive patients in the Bicol Medical Center. Of these, 36 are mothers on labor and mothers on the postnatal care already. 14 are pediatric patients. Of the 14, 12 are pedja and 2 are newborn. We have also 34 psychiatric patients who tested positive at the Department of Psychiatry in Cadlan. That is why we had to shut down the OPD department of the psychiatry department so that we can clear out check all the employees first before resuming operations. Currently, all these patients are isolated in their own wards. We also have about 5 surgical patients inside, and the rest of the 147 are medical cases. Inside the Erin facility, we have 101 admitted patients, and some of these are still in the other isolation wards of the department since they cannot be admitted yet inside the COVID facility of BMC. For January to June of 2001, there were a total of 153 employees who tested positive. For July to December of 2021, there were a total of 259 BMC employees who tested positive. But as of January 14, this is just from January 1 to today, there are already 127 BMC employees who tested COVID positive. So this is there's a big impact in the delivery of services here in BMC. Next week, we're supposed to have a vaccination drive here in BMC, but I've learned that a lot of our vaccinators or in our team of the vaccination team of BMC are quarantined. So we have a problem with manpower, so we have no choice but to cancel our vaccination drive next week. As to the status of these COVID patients, 56 are asymptomatic, mostly are the OB patients. We have 37 mild, mga employees who are quarantined inside, 29 moderate cases, 22 severe, and 3 critical. We've seen in the past week increase in positivity among the different patients admitted in the regular wards, medical, surgical, who initially came in as negative for COVID. But maybe because of the increased transmission in the community, yung mga watchers nila may dala-dala ng virus, so nahahawa yung mga pasyente nila. So most of these moderate to critical patients are patients admitted in our wards who were non-COVID during the time of admission and then would be infected by COVID. And since they have already a lot of comorbidities, so sila yung would progress to moderate, severe, and critical. So I think that's our current status here in Bicol Medical Center. Thank you po. All right, thank you po, Dr. Ranyola. So let's go ahead na po sa Bicol Regional Clinic and Teaching Hospital at kasama po natin ang Medical Center Chief 2 na si Dr. Eric Raymond Raburar. So Doc, any updates po for the current situation ng BRTTH? Artivera, Artinoida, good afternoon po. And to everyone po, magandang tanghali po sa inyong lahat. Pagpasensyahan nyo na, sabay-sabay ang aming meeting.
presently may meeting din kami with the central office, kaya ho, dalawa yung aking attention. Kasi ho, nag-uusap sa budget sa central office, kaya pagpasensyahan nyo na. On the BRTT side po, kung mapapansin ninyo, gumawa kami ng sistema kung saan tinawag namin itong Albay Triangle. Nung last surge po, nung November 15 po, dine-activate ang Albay Triangle at nagbalik na sa dating operation, BRTH, at yung mga kasamang ospital po. Ito po yung nangyari noong November 15 po. Kaso po, sa nangyayari po ngayon, napansin namin na ang naging pinakamababa naming pasyente na naka-admit for COVID ay noong January 4 po, kung saan 17 po ang pinakamababa naming admitted patients na nagsimula pong tumaas. Mula sa 17, naging 25, 26, hanggang ang pinakamataas po, tumaas po ito nung January 9 ng 33 patients, kung saan po napansin namin na sa tuloy-tuloy na pagtaas na ito ay kailangan naming paghandaan ang tinatawag nating surge. Presently ho, kung matatanong nyo, nasa 73 patients na po ang admitted sa BRTTH po sa kasalukuyan. At kung maalala nyo po, nung dati nating surge, ang trigger number po natin noon ay 55 for the activation ng Albay Triangle po, na kung sa kasalukuyan pong numero ng aming pasyente na 73 ay dapat nag-activate na po kami ng ating reactivation ng ating Albay Triangle. Kaya lang po, ang kagandahan po nito, sabi ko nga, marami kaming natutunan doon sa pag-activate namin ng Albay Triangle. Kaya ho, ang napag-usapan po namin ay calibrated response for the reactivation ng ating Albay Triangle. Kaya kahit po 73 na ang ating pasyente, ay calibrated po ang ating gagawing response, kung saan po unti-unti na namang nating ililipat ang ating mga pasyente, katulad din po ng ginawa natin last surge sa Delta. Magkakaroon po kami ng pag-uusap. Again, pag-uusap nitong ating mga tatlong ospital, namely Josefina, Legazpi City at Siga Memorial, on the reactivation ng ating Albay Triangle. Pagdating naman po sa ating healthcare worker, nagkaroon kami na namin ang kaso ng nagpa-positive sa aming healthcare worker. Napansin po namin ito noong January 9, kung saan po nagsimula ng magkaroon na naman kami for so long a time na wala na kaming positive na healthcare worker. Simula po noong January 9 up to present, ay simula ho yung pagtaas aming partner sa ngayon po, sa ngayong araw na ito, ay meron kaming total na 38 healthcare workers na positive po, na dalawa dito ay admitted sa aming ospital. The rest are on quarantine and quarantine facilities. Home quarantine at results po ng kanilang swab test, pero symptomatic po sila. So far po, yun po yung aming masasabi regarding dito sa aming paghahanda on the reactivation of the Albay Triangle for the COVID response, surge response for this Delta variant po. Diyan po muna ako magtatapos. If you have any questions po, sasagutin na lang po namin. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Alright, thank you po Dr. Raborar for that updates po sa sitwasyon po sa BRTTH as well as measures taken. So bago po tayo dumako sa ating Q&A, nais po muna namin i-acknowledge ang ibang
national government agencies na present po sa ating press conference, ang PIA Regional Office 5, ang Bureau of Fire Protection Region 5, ang PIA Masbate, ang Philippine National Police MDD Unit Region 5, Department of Tourism Region 5, Philippine Navy, the Bicol Regional General Hospital and Geriatric Medical Center, Legazpi City Hospital, Our Lady of Mediatrix Hospital, Dr. Moises Kakawa Memorial Hospital, and Daet Doctor Hospital. So, dumako na po tayo sa ating question and answer at makakasama po natin dito ang lahat po na nagsalita kanina, ang ating regional epidemiologist na si Dr. Aurora Teresa de Duro, ang IRID head ng DMC na si Dr. Jose Ranyola III, ang Medical Center Chief ng DRTTH na si Dr. Eric Raburar, ang ating Assistant Regional Director who is also with us through WebEx na si Dr. Ferchito Adelino, ang ating Regional Director na si Dr. Vera, and ang Regional Director ng DILG na si Attorney Anthony Nuida. So unahin po natin ang mga katanungan na advance po natin na receive mula sa ating media partners at sa publiko. So unahin po natin for the DOH, Doc Vera. Now that we are under alert level 3 daw po, ano ang guidelines nito? What are the restrictions? So, marahay na hapon po sa Gabos. So, iga po kitang sa pagsakat po, ini-expecta sa pagsakat kang mga kaso, pa medyo marikas po, makaulakit ang COVID-19. Iga po kitang protocol na present sa hapon si Yusek Berhere kahapon po sa IATF na protocol duman po sa new guidelines ng quarantine. So, at saka po yung pag-testing, but other than that, yung PDITR po, tang strategy in the response for COVID-19, day pong pagbabago. So, yung existing guidelines po ng COVID-19, ganun pa din po, but for the response of sa Omicron response, ito po ay pag nag-alert level 3 na po ang sarong lugar, effective po January 13, ia-apply po yung bagong quarantine pong periods. Ano po? Pero ini may mga dagdag pong kulatilya based on your vaccination status. So, iniuulit ko po bago po itong guidelines, umiikot pa rin po after yung presentation ng Yusek Berhere po sa ating National IATF. So, umiikot po yung guidelines for signature at saka po yung ibang agencies po kasi natin, syempre i-adjust yung dating previous guidelines sa the Omicron response. Inuulit ko po yung dating response, ganun pa rin po. Nagbago lang po sa testing as well as sa period of quarantine. So, the moment po nag-alert level 3, saka po i-activate to yung quarantine na procedures. Tapos po, January 13 po ang effectivity ng ating bagong shortened quarantine period. So, we have also been calling yung ating sentinel sites as well as yung provinces, the provincial epidemiology and surveillance units, hospitals as well as yung ating sentinel hospitals. For those na hindi po naka-attend, ina-orient po at ibinababa po ito yung bagong guidelines na shortened period, but inuulit ko po, yung shortened period will still be dependent upon yung infection control procedures po or policies ng ating hospitals usually po. Kasi mas shortened po yung, iba po yung shortening sa vaccinated as well sa hospital facilities and sa general public. So, meron pong ilalabas ang DOH po na official na after this na shortened quarantine procedures and testing protocols. Ito po yung official. So, yung mga una pong nailabas na that was initially for the healthcare workers. So, kinaklaro po. So, ang ating info cards po ilalabas po ng ating management, so health promotions unit po. Sir, naka-prepare na po to for as long as pag na-sign na po immediately yung na-present ni Yusek Berhere sa National IATF kahapon, ilalabas na po yung written guidelines. Meanwhile, ang ilalabas lang po natin sa ngayon, yung info cards po na ang official po na lalabas kasi ang daming naging fake news would be the health promotions unit po ng CHD. So effective January 13,
and i-implement po ito pag alert level 3 na po ang status ng isang area, yung shortened quarantine periods po. Over. Thank you po, Dr. Au. So next question po, this is from Sir Christopher Novello. Ano ang rason kan sudden surge ng COVID-19 cases? Rason po sa diba, we enjoyed because of our efforts po, and salamat po sa lahat, pati sa general public. Sa tong pag-anduyog na mapababa po ang sa tong mga kaso, na-enjoy po ta si alert level 2. So ang alert level po to, kung hihilingon ta, nahiling po yung restrictions, medyo naglusen, nakapagluwas kita, naka-enjoy po kita magkakan sa luwas, nakaluwas outside of Bicol. Si iba po nakaluwas sa ibang probinsya. So ganyan po ang nangyari sa atin, but kahit po tayo bakunado, there still remains the threat of getting the infection. So pag naghiro po ang tao, talaga pong mahiro man sa to kaiba ang virus, kita ang nagdadara kaini. So ang holidays, siguro po alam naman natin, may nagpuruli, tapos during December, and nagbaralik po ng January, so nagluwas laog po sa intirong Pilipinas, ang kadakol pong taho. So that would be the reason why we are now expecting an increase. Kasi meron pa rin naman po tayong maraming kaso sa komunidad, napakababa nga lang, pero pag hindi po natin na-observe yung minimum public health standards sa ating pag-uwi at pagbiyahe at yung pagpapabakuna, so expected din po na pag naghalo ang maraming tao, marami rin po ang may kakalat na virus nung mga nagbiyaheng, lalo na po yung mga asymptomatic cases na kahit bakunado ay makakahawa pa rin, at ikaw kahit bakunado, mahahawaan ka rin pa rin po naman. So over, Miss Joanna. Alright, next question po, Dr. Au, from Miss Karen Canon. Profile kan mga nagpa-positive po kung kadaklan may history of travel. So data po ma-quantify, pero so far sa mga na-contact trace na po, and yung report sa akin ng digdi sa region. So kasi po pinapahiling ta ang may history of travel, kadaklan po ang may history of travel. Hali po sa lugar ninda, maski po interzonal sa zonal travel, igwa po kitang mga araw kaya na istorya po sa pag-contact trace na nakukuasang yan po. Alright, next question po, Dr. Au. Update daw po sa genome sequencing ng siyam na close contact kan Omicron patient sa Tigaon. If may results na daw po. Yes. So dahil pa po kitang results, napadalata na po sinakuatan ng specimens. Alagad po, it takes about a month. So, aram to po, may surge sa Manila. So, at ang average pong natin, mga 1 month po bago makuha. So, mahalat po kita. Alagad ta, itong sa 9 close contacts na identified ta po, asymptomatic po ka ito ang 8, tapos mild ang saro, mild case na COVID. So, lahat na po, nahiling ta po sa pag-follow up na nakapag-recover na, and 8 duman sa mga close contacts kadtong sa tong Omicron, bakunado po. So, yan po ang sa tuyang update sa 9 contacts po ng 2 Omicron sa Camarines Sur. Alright. Also from Ms. Karen Canon, kumusta din daw po ang COVID cases sa mga minors sa Bicol region? So minors po. Sorry, hindi na umabot po sa press time yung disaggregation ng minor de edad. So that would be 18 and below. So we have cases of 18 and below po talaga. Totoo yan. And meron yung sabi nga ng BMC, meron po silang infant. So hindi po inabot yung pag-disaggregate po sa medyo masalimuot sa susunod pong reporting. Ibibigay po natin by age group hanggang 60 years old and above po. Alright. So next question, Doc. Pwede po bang makahingi ng bilang ng mga vaccinated na nagpositibo pa rin sa COVID-19? Okay, meron po tayo niyan. So, as of January 13 po, ang total out of the total cases na almost 50,000 cases po sa riyon, we have 9,030 na bakunado po. So remember, nagbakuna lang po tayo last year nitong March. So sa karamihan po ang karamihan po ng 9,030 na vaccinated na kaso, meron po tayong mild cases na 5,252
or 59% po of the 9,030. 32% po nito ay moderate, 323 po ang bilang. We have 4% na nagkaroon ng moderate na sakit, so this is 323. Meron po tayong severe na 1%, which is 108 in counts, and wala po tayong 0% po or less than 0.1% ang kaso po natin ng critical. So in count 16 lang po ito. We still have verification kasi hindi kompleto po yung datos, 5% lang po naman, which is 408. Pero po kung titingnan po natin, itong data po kasi natin hindi na disaggregate yung partially vaccinated at fully vaccinated at kung yung meron na pong nakabooster. But ang nabubooster pa lang po is kokonti pa lang at ito po ay healthcare workers. So karamihan, ito yung first or second dose na nagkaroon po ng sakit ng COVID. Alright, thank you po, Dr. Al. So let's go ahead po sa mga advance na receive natin na questions for DILG. Attorney Nuida, Director Nuida. Your first question po, how is the implementation of alert level guidelines sa mga LGUs? Monitor ba ng DILG? Yes po. Opo, ever since naman kaibanan sa monitoring yan, especially kung sa polisiya, IATF resolution, as in may DILG pa na memo circular. Bako lang po kami sa DILG, kundi kaibanan may mga agencies under DILG, yung PNP and other offices. So, tuloy-tuloy ang monitoring and of course, bako lang sa pagsunod sa health protocols, pati na duman sa mobilization kang gabos na officials, especially the barangay officials po sa pagtabang sa vaccination. So yun, palagos po ang pag-monitor kang DILG po. Okay, next question po for you, Attorney. Kumusta yung meeting ng BIATF last Tuesday? What are the agreements made in relation to the presence of Omicron as well as the increasing COVID-19 cases in the region? Yung kaibanan po si Ernie, co-chair sa BIATF. Nag-present po kayong status at as in talagang ang importante as presented yung pagsunod sa PDITR as in sa vaccination. So yung mga agreement naman, especially po sa mga member agencies, may mga ilang pang agency ata na hindi pagabos mabakunado ang mga empleyado, ini-encourage po na gabos man magpabakuna na, especially yung mga taga-national government. Of course, bako lang po sa taga-gobyerno, pati po sa private sector, kasi sa mga daipa na nabakunahan. So padagos po yung pag-monitor kay implementasyon ng PDITR. More or less yan po ang naging pag-urulay po as in agreement kang nakaaging meeting po kang BIATF kang Tuesday. Alright, thank you po, Attorney Nuida. So for questions, for advanced questions po na na-receive natin for BMC, Dr. Ranyola, in your statement the other day, you said that may increasing positivity trend sa BMC. Do you have exact number kung ilan ang nag-positive among your health workers? So as of today, 127 BMC employees are already infected. So naka-quarantine sila. Out of the 127, 15 are doctors, 55 are nurses, 11 medical technologists, 13 allied medical staff, 2 midwives, 13 nursing attendants, and 18 support staff. Alright, thank you po, Dr. Ranyola. So next question po for BRTTH na po. Advanced question from Sir Luwens Barcena. Ano ang disposition po ng BRTTH sa nirereklamong tambak na basura sa compound nila, Dr. Raborar? Yes, good afternoon. On the question po niyan, actually, meron na ho kaming ginawang, actually ho, last year pa ito eh. Kasi ho talagang dumodoble po ang ating number ng tinatawag nating infectious waste. Kaya po, ang ginawa po namin ay yung dapat pong allowable na every 6 months, ay ginagawa na ho namin every 3 months. Alam niyo ho, for the information of everyone, ang BRTTH po
ay gumagastos every year ng 15 million. Imagine niyo po, 15 million per year sa pagtapon lang po ng ating mga basura dito sa ospital na naka-classify po na infectious waste. Kaya ho, may imagine ninyo kung gaano kadami yung ating mga healthcare worker, pag nagpalit ng kanilang PPE, pagpasok, paglabas. Kaya ho, talagang nagtambak ang ating basura po dito sa BRTTH. Kaya ho, ang ginawa po namin, hinihingan po namin ang aming pong sanitary engineer na si Engineer Noli Panuelos po ay galing po sa DENR. Kaya siya talaga yung ekspertong tumututok sa ating pag-manage ng ating basura. Kaya siya na rin ang nagsabi na at this point in time, palagay ko ay kinakailangan natin i-increase yung from the 6 months na dapat every 3 months na po yung ating pagtapon ng ating basura. This will entail an additional expense, pero wala ho tayong magagawa. Previously po, ang kagandahan lang, yung dating tinatapon na basura po ng ospital na tinatapon po sa Cavite, ngayon lang po nagkaroon ng local. Presently, may pag-uusap sa isang local na provider kung saan po nagkaroon na sa Dalaga. We hope na makatulong ito at makababa ng ating paraan o panggastos dito sa napakalaking overhead po pagdating po sa kabayaran or sa ating funding ng 15 million. Napakalaki po talaga nung kung iisipin nyo, 15 million is 15 million kung saan pwede pa hong ipambili natin ang gamot sa ating mga pasyente at ibili ng mga gamit na kinakailangan po. Nagkaroon nga po ng mga initial na pag-uusap kung saan kami hong 3 ospital ng BRTTH ng Department of Health, ang BMC, BRTTH at ang Sipokot po, ay palagay ko ay pareho rin ng problema na ang taas-taas ng aming overhead pagdating po sa pagbayad lang sa basura. Kaya nagkaroon ng initial na pag-uusap na baka naman ipunin na yung perang yon at gumawa ng sariling site ang ating Department of Health pagdating lang sa Bicol Region on managing yung ating mga infectious waste. Kasi palagay ko rin naman, ayan din yung mga nagiging sakit ng ulo ngayon ng ating mga private hospitals at ng mga facilities natin sa munisipyo kung saan itatapon yung mga PPEs na yan na considered as infectious waste. Kaya nagkaroon po ng ganong pag-uusap. Pinag-uusapan pa rin po yan. And for the meantime po, katulad nga ng natanong ninyo, ayan po yung ginagawa ngayon ng BRTTH na i-increase na lang. Imbis na every 6 months kami po, ay 3 months na lang to unburden yung load ng tumataas na load ng basura, infectious waste dito sa hospital po. Yun po yun. Alright, thank you po Dr. Raborar. So ngayon po i-entertain na po natin yung questions mula sa ating chat box sa WebEx, sa Messenger as well as sa comment section po ng DOH Bicol CHD Live. So unahin... Joanny, excuse. Yes Joanny, po, Doc Vera. Let us call ARD Abilino po. Meron po siyang sa pang comments po. Si Dr. Abilino po. Please proceed, Chito. Hello, good afternoon po sa Gabos. Good afternoon, Director Vera and Dr. Noida, to our Chief of Hospitals and to my colleagues. Analysis lang po ini kang comparing ang satuyang kaso kang last year kumpara ngunyan na taon na Enero na bulan. Kung satuya pong marurumduman kang bulan kang Setyembre kang 2001 na experience po kang Bicol ang paglaog ki Delta variant. Dangan po tuminaas bigla pong suminakat ang numero kang kaso kang COVID-19. Kung marurumduman ta po kang bulan na Setyembre,
itong petsa po ning Setyembre 16 to 22, iyo po ini sukunsain may pinakahalangkaw na na-report na kaso ang sa tuyang rehiyon na nasa bilang po na 3,422 cases. That is for a week. Ngunyan po, kung iilingon ta po ang Enero, ang halangkaw po na kaso na nailingta po, iyo po sa peryodo kang January 8 to 14, sarong simana man po yan, na igwa pong bilang na 2,240 na kaso. Kung sa tuya ta pong bubusision, ano po itong aldaw na kung saan may pinakahalangkaw na nai-report na kaso ang Bicol kang Setyembre, iyo po ini ang September 16 na igwa po kita ning total na 643 cases in one day reported. Kung iilingon taman po sa Enero ngunyan na taon, igwa po kita ning 600 cases na may pinakahalangkaw po yan na aldaw na nai-report ngunyan na taon. Kung iilingon ta po kung rikas o so bilis na nagduduble ang kaso ta, no? Pirang aldaw tanganing magduble ang bilang kang kaso. Kang Setyembre po, kada aldaw nagduduble ang kaso ta. Ngunyan po sa Enero, iyo man po ang nangyayari na kada aldaw ang bilang kang kasong minalaog na nabibilang kan sa tuyang Regional Epidemiology and Surveillance Unit, iyo po ay nagduduble. So kung ang hapot po mas halangkaw bagangon yan kumpara kang Setyembre, ang simbag po daay pa po ta pigaabot so pinakahalangkaw na bilang na naitala kan sa tuyang rehiyon kumpara kang Setyembre last year. Alagad, naiiling ta po ang marikas na paglangkaw ng mga bilang na Bicolano na nauulakitan, lalong-lalo po ngunya naiiling ta, nagari mas naglalangkaw po ang mga bilang kansatuyang mga personahe na nagtatrabaho sa salud. Iyo po ini so nagtataoning serbisyo kapag po ang sarong tao naghelang. So ano po ang implikasyon kaini sa satuyang salud digdi sa Bicol? Hanggang nagkakahelang ang Bicolano, hanggang nauulakitan ang mga health worker ta po, maabot po ang panahon kung daita po ini katawaning marikas na solusyon ang satuyang mga health worker, pasyente naman po kan sa tong ospital. Sisay na po ngunyan ang maalaga. Sisay na po ngunyan ang mabulong kung ang nagbubulong na ulakitan ta naman po ki COVID-19. So, igwa daw po kita ng surge o paglangkaw, biglang paglangkaw ning mga kaso digdi sa Bicol ang simbag po igwa. Naiiling ta po ngunyan sa epidemic curve na kang Setyembre, pag-abot kang Oktubre, nagdiit-diit na po ining nagbaba. Pag-abot ning Nobyembre, nagbaba pa po ini, dangan kang Disyembre na nagpoon, nagbaba, alagad kang katapusan kang taon hanggang na po ngunya ng mga aldaw na ini, naiiling ta na po ang marikas na paglangkaw ning mga kaso. So ini po naiiling ta ang sarong wave of infection na minalakop sa buong Bicolandia.
So saro po ining makahandal na dapat tawanta po ning marikas asin konkretong solusyon. Ta kundai po baka po kundai kita mahiro ngunya ning marikas, baka mas maglangkaw pa po ang mga kaso ngunya na taon kumpara kang Setyembre. Iyo lang po ito, Director. Maraming salamat po. Alright, thank you po Dr. Chito for that update po. So ngayon po, dumako na po tayo sa mga katanungan sa ating chat box dito sa WebEx, pati na rin po sa Messenger at sa comment section po ng ating Facebook Live. So unahin po natin ang katanungan mula kay Miss Karen Canon for RD po. Clarification lang, sa National IATF Albay, Comsur lang ang pig-declare na Alert Level 3. Pero sabi now ni RD Gabosman, nasa Alert Level 3 now sa Bicol, except sa Ligao. So RD Vera? Lang po itong nasabi na na IATF na ang Kamsur in Albay ay level 3 po. Pero during the following, ini po ay pig-validate sa Manila sa AB, sa Epidemiology Bureau. And yung po, na nakaiba na po ngunyan so other provinces including Naga City po. So sa datos po, we have the data here na talaga ang gabos na probinsya kan Albay, level 3 except for Masbate, which is basically at level 2 po. So nagtutugma naman tabi sa itong datos with the IATF. Thank you. Alright, thank you po RD. So next question po from Mr. Barb. Yes po. Go ahead po. Pwede ko pagdagdag. May latest, Doc Ernie, RD Ernie, may bago pong Resolution 157A na isinabay na po ang ibang probinsya sa Alert Level 3, except Masbate. Sa National IATF po yan. As in yung Naga, dati yung Resolution 156A for Naga City, simula 9 to 16, 15, in-extend na po until 31, January 31, yung Alert Level 3 kang Naga City. So kumbaga po, mas pati na lang ang bako Alert Level 3 sa buong Bicol region. Yan po yung latest niya na nabasa mi sa National IATF Resolution po. Yun na po. Thank you. Alright, thank you po Attorney Nuida and Dr. Vera. Next question po from Sir Barbelima. Ilan ang bilang ng Omicron cases na po sa Bicol mula sa mga kabataan and minor de edad kung meron daw po, pati daw po ang cases ng Delta variant. So ulit for reiteration lang po, Dr. Au, we have data with us. Okay, so wait lang po, babalikan natin yung data. Ay? Wala po yung data dito, but meron po tayong data na as of December 31, since hindi pa po bumabalik yung pinadala po natin nitong January, ang Omicron po sa atin is 2 cases po in the province of Camarines Sur. But the rest po yung ating Delta. Teka, titingnan ko po kung naandito yung table. So wala po, I don't have the data right now na binasa ko last week. Pero wala pong pagbabago yung nabasa po natin last week. So out of the 822 cases, 2 yung Omicron, yung karamihan po doon is Delta. Alright, thank you Doc Al. So itong next question po from Sir Melvin Machado is still for you po I think. Kung may surge ng COVID-19 cases, when ang point na ma-decline ito? So meron po tayong PDITR. Meron tayong PDITR. So normally 6 months po ang ini-expect natin for the response bago po mapababa. Pero po pwede ay mabilis-bilisan yan pag yung PDITR na strategy po natin ay i-implement. So sabi nga po natin, nagbabago lang. Pag yung sa Omicron na response, yung sinorten lang yung quarantine period at yung testing process. However po, yung lahat ng nasa strategy ng PDITR, yun pa rin po. At ang mangyayari po, pwede nating ma-shorten yung number of cases. Yun po yun, walang sawang inuulit po ng DOH together with the national agencies, especially the PIA. Wear mask, wash hands, maintain distance, airflow po. Tingnan natin yung airflow, plus yung pagpapabakuna po.
So, yun sa lahat po ng yun, kung tayo ay mag-implement uli strictly at i-observe po natin individually yung pagpapractice po ng bida solusyon plus yung airflow po, pwede pong ma-shorten yung 6 months po natin na bubunuin para po mapababa ang kaso ng Omicron na variant and sa COVID-19 po dito. So, hindi po sinasabi na purely Omicron tayo. Meron pa din po tayong mga Delta cases. Alright, thank you, Dr. Au. Next question po from Ma'am Rosie Nieva of GMA Bicol. Tanong ko lang po nitong mga nakalipas na araw ang bilis ng paglobo ng cases sa Naga City and Camarines Sur. Possible na po kaya na ang Omicron variant dito? Doc Au. Ang nangyari po sa increase, so hindi naman po tayo nagpapahinga sa pagmamatsyag. So yun pong may mga history of travel ay kinukuhanan po natin yan based on the criteria para ma-identify po kung Omicron itong mga ito. But it will take another month at nakakapagpadala pa lang po tayo ng specimens na na-collect natin yung first week of January and part of the second week na ipadala po natin. So tinitingnan po natin lalo na yung mga galing sa Maynila, sa mga lugar na may local transmission. So, 3 po yung area yon, Region 3, Calabarzon at NCR. So, binabantayan po natin at kinocontact trace pa rin po lahat na may history of travel sa areas na may local transmission at nakuhanan po natin yung specimen para matingnan po natin kung ito ay pinasok na ng Omicron. So, wala pa rin po tayong ibang gagawin. Prevention still is a pound of cure hanggang hindi po nakukumpirma yung mga pinadala po nating specimen, hindi po tayo pwedeng makapagsabi na marami na po tayong Omicron sa kung ano pong lugar. So, yung mga kaso po natin ngayon ay pinag-iingat na sana hindi na po makapaghawa na. So, hindi po natin alam din kung yung sudden increase ng first week was because hindi nagkonsulta dahil ayaw ma-quarantine, di ba, dati sa holidays, or nagkumpul-kumpul lang po yung pagkukonsulta after the New Year. Saka lang po nag-search. But, yung second week pong ito, tinitingnan po natin, continued pa rin po yung pagtaas ng kaso. Yun na nga po yung ine-explain sa atin kanina ni ARD Avellino, ni meron tayong increasing number of cases. So, yun lamang po. Alright, thank you po, Dr. Au. So, next question po for Doc Joey. From Sir Christopher Novello po itong katanungan na ito. Kamusta ang operations ngunyan kan BMC since reported na there's a rise of cases sa HCWs or healthcare workers na positive sa COVID-19? Okay pa naman yung operations, hindi pa naman affected. So dun sa mga areas na marami nag-positive, kukuha sila ng ibang personnel sa ibang areas na medyo maluwag-luwag pa. Some department na gano'n sila ng sariling measures nila, yung surgery department, yung elective procedures nila, pinuput on hold muna para to give way din muna sa mga emergency cases na procedures. Yung ibang services like yung cancer center, since marami nag-positive sa kanila, tuloy pa rin naman, except yun nga, naglilimit lang. So hindi kasi kakayanin na itigil yung operations dahil sa mga positive na healthcare workers. I think sa ngayon lang ang naisip namin na para hindi na maka-burden pa yung vaccination nga, para hindi na namin mag-pull out ng mga staff sa ibang mga wards. So pwede naman namin yun siguro i-move on a different day na pag medyo nakabalik na yung mga naka-quarantine. Ang nakikita namin ngayon na mataas na kaso pala, yung mga dialysis patients na nagpa-positive, na madami na naka-admit dito sa BMC kasi being a referral hospital, we have a dedicated dialysis machines for COVID patients. However, sa sobrang dami din nila, hindi rin makaya makiter ng BMC. No? So, we are, the nephrologists dito sa Camarines Sur, sa Naga, are coordinating na rin with the other dialysis centers sa mga private hospitals na tulungan yung BMC na i-cater to mga COVID-positive dialysis patients.
Joanne. So, Joanne, where are you now? Okay, so kung dahil na po, kung may problema yung connection ni Joanne. So, we now go to the closing remarks po. May we hear from our friend from the DLG, Attorney Anthony Nuida po, for the closing remarks po, for the DLG. Thank you po. Yes, Dr. Ernie, maraming salamat po ulit. Yun lang naman, padagos lang kita magtarabang po ang Bicol IAP, kami po sa DILG, kung may mga na-observe na mga violation sa protocol, sayaan po kami para magtabang at ma-monitor ta. Kasi mapakiulayan ang mga local officials na hindi ngon as in sigurado ko na ma-implement ang PDITR strategy na sabi nga ni Dr. Au Casabago yung saro sa paagi para mapapabata po ng maaga ining pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Bicol region. So padagos po magtarabangan girara, asin salamat po sa inyo. Thank you very much po, RD Noida. So while we are sorting out our technical difficulties po, let us proceed with our questions po. So for our next question po, this is from Sir Melvin Machado. Kung may surge ng COVID-19, when po ang point na mag-decline ito? Ang sinasabi natin na pag meron na tayong isang nag-start na increase in the number of cases, average of 6 months tayo nito sa response. But yung strategy na PDITR pa rin ang gagamitin, but sa Omicron response, meron po tayong pagbabago lang sa pag-quarantine sa kasapag testing, of which we are now orienting people. So effective pa lang po yung Omicron response pag alert level 3 po na ang isang lugar, at effective lang po i-apply yung shortened quarantine period with effective lang po siya as of January 13. Wala pong retroactive sa shortened quarantine period. So yung na-diagnose ng 13, saka lang po i-apply yung shortened quarantine period to the healthcare workers as well as the general population, na after this po ay ipopost yung official na prepare ng DOH Central Office, which was presented by Yusek Berhere kahapon po sa National IATF. So yun lamang po. Right, Dr. Thank you po. Pasensya na po, medyo nagka-technical problem po sa part ko. So next question po from Miss Rides Marsha po ng Rappler. What is the state and dominant COVID-19 cases in Bicol? What are the age ranges of Bicolanos found positive with coronavirus? Doc Al? Ito po, yung ating pong dominant pa rin. So kasi dalawa pa lang naman po ang talagang dokumentadong Omicron, and we still await for the other specimens taken during the start of the year. So ang Delta naandyan pa rin po. But as of now, yung hiningi nyo pong disaggregation, we apologize. Wala po akong nakaprint ngayon, although nandun po naka-analyze yung by age group po. Sorry, I don't have the latest update for today pa at kakatapos lang po ng analysis. So maybe in yung next po natin, maibibigay ko po yung disaggregation by age group. Alright, thank you po, Dr. Al. So next question po from Rosas Olarte of CNN Philippines. I think this is for Dr. Eric Raborar po. What part in Daraga Albay is the identified new site for disposal of infectious waste? How many tons per month or every 3 months are being disposed? So if meron daw po tayo, Doc, na data on this po.
Yes, merong kausap yung aming sanitary engineer po. May nakausap na po siyang local po from, I think from Daraga. Recently lang po yan, kaya ho medyo magandang balita yon. Nagkakaroon na po ng pag-uusap tungkol dyan. At kung ilang tonelada po ang nakokonsume po at napoproduce po mga infectious waste ng BRTTH po, malaki ho eh. Basta yung last computation po namin, kalahati pa lang po, umabot kami ng 3 million. Yun po yung yung presyong naipataw sa amin. May presyo ho yan per ton eh. So ang computation po nila, kaya po naalis namin yung December, nabawasan po pala, umabot po ng 3 million. Yun po yung more or less 3 million po. Kaya ho, if you could get somehow yung kung ilang tonelada yon, yan po ay sa Cavite pa po yan itatapon. Cavite pa po. 3 million po yung inabot namin. Mabawasan lang yung aming basura po sa ospital. Thank you po, Dr. Eric. So next question po, this is from Sir Lewens Barcena ng DCGB. For Director Vera, ngayong fever season, nadadamay ba ang may mga fever lang na mapabilang sa COVID-19? Ulit, Tabi. Ngayong fever season daw po, nadadamay ba ang may mga fever lang o kaya flu na mapabilang sa COVID-19? Doc? Kaya gawa po kita mga confirmation test baga, Tabi, na ginigibo para ma-roll out mo kung regular lang na pag-aabo, regular na flu, at saka doon sa kung may COVID ka. Ikadua, pag-arog po kaya, it would be better po na we have to consult a physician. Kani pong sigurado po ang mga susunod na mga measures pong gigibohon. Kani di dahil po kitang masasayang na logistics, dahil masasayang na oras sa mga pasyente. So, ang suma total po kayan is go to a physician po para ma-determine niya. Then, kung ma-testing siya, kaipuhan i-testing. Kung di mo po kaipuhan, i-testing. So, araw po yan. Ang sistema dapat na ginigibo. May proseso po siya. Bako lang po gabos na kalintura, puro COVID yan. Bako gabos na abo, puro COVID. Thank you po. Alright, thank you po, Dr. Vera. So next question po. This is from Ma'am Lizelle of PIA Kamsur. Have we checked na po kung kahit sa Bicol, dominated na din kan Omicron variant? That's why we have the sudden upward shift of COVID cases. Doc Al? Say that this is already Bicol po ay predominant strain na ang Omicron is to get specimens for testing. So meanwhile, ang sinasabi nga po natin is that expected ang Omicron to increase this February. Tayo po ay hindi na nagkakaligtan sa surveillance. Araw-araw nagre-report po ng kaso ang lokal na gobyerno. And nagkukuha po tayo ng specimens na ipapatest po for genomic sequencing para po nalaman natin kung ano yung strain na nagkukos po ng increase dito po sa atin sa Bicol. So sa ngayon, ang masasabi po natin, ang meron pa lang po tayong Omicron na documented case is in Camarines Sur. So the rest po, aantayan natin kung ano yung resulta ng mga specimens na ipinadala po natin sa Philippine Genome Center po sa Manila para po malaman natin kung ano yung mga variants na naandito po that caused the increase in cases in Bicol. So remember po, meron pa po tayong Delta. So pwede pong hindi lang siya cause yung Omicron, but dahil po din nag-ikot-ikot at nagkalabas po tayo lahat, baka din po Delta pa rin ang predominant strain. So we will wait for the laboratory results to be able to say that ang predominant strain na po natin is Omicron. Until then, we do the PDITR po. So yun lamang. Alright, thank you po, Dr. Al. So next question po, again from Rosas Olarte of CNN. For BRTTH,
How is the halfway house helping you with the increasing cases? How many healthcare workers are infected now? And how many patients are right now admitted? Dr. Eric? Hello, ayan, okay. Yung halfway house po namin ay supposed to be po for patient siya. Presently po ay kinonvert po muna namin siya as isolation facility ng aming for our positive healthcare worker. Ito po ay 27 bed capacity po, which is presently po, 6 po ngayon ang nakabilik dito sa ating halfway house po. As of now po pala, update ko lang kayo, 47 na po ang aming healthcare worker na positive po. Kung saan po inuulit po, 6 po ngayon ang naka-isolate sa aming halfway house po. Thank you po. All right, thank you po, Dr. Eric. So next question po from Ma'am Rides Barsha. So this is for DILG Director, Attorney Nuida. What are the measures to be done by the DILG and marching orders to the local LGUs, considering the high prevalence of COVID-19 cases in Bicol, specifically that the campaign period for national level will begin next month, and for local political aspirants in March? The campaigns source of national rates might trigger the spread of coronavirus. Attorney Nuida? Yes, thank you for that question. Yung compliance po sa health protocols during the campaign period, especially for the campaign activities of politicians or candidates, ay mayroon pong kinreate na committee, ang COMELEC, composed of the COMELEC as the regional director as the chair, and then kaibanan po regional director kang DOH, DILG, and PNP, and representative of the Armed Forces of the Philippines. Sila po ang reparo kay yan. Yung committee bang yan po, kung ano yung pwede, and on the na i-allow during the campaign period. So halatunta na lang po, so far hindi pa naman nagpa-meeting po ang COMELEC dahil pa man campaign period. Meantime, any political activities are governed by existing protocols. LGU po ang nag-regulate kaya. As in, kung may mga reklamo, as in may mga nakaabot sa tuya na violation sa protocol, pagkukol naman ang attention po kang LGU. So yun, so far ganyan lang po muna yung sinusunod ng protocol dyan. Thank you. Alright, thank you po. Thank you po, Director Noida. So next question po from Ma'am Karen Canon. Status ng health workers sa mga ospital sa region, may mga nagre-resign na rin daw. Is this true daw po, Director Vera, if we have any details po on this? Po, wala po kami pang nakukuha ang mga datos o information po na dako na nag-resign sa itong mga health workers hospital. So, we have to look into this po kung tama po yung nangyayari po muna sa region. But as far as we are concerned po, we still have po kinag-a-apply, dako po nag-a-apply sa tuya po ng mga health workers, pero pagbabalikan po itong suhapot nindo na kung dako po talaga nag-resign na. Thank you. Alright, thank you po, Dr. Vera. So for our last question na po dito sa ating chat box sa WebEx, ang dami na po symptomatic and would not get themselves tested. Can we proceed with the recommendation yesterday to treat all flu-like symptoms as probable COVID and apply the same treatment and isolation and quarantine for close contacts despite the lack of testing? They are resistant since they say it is just mild flu. So any comments po? Or Rivera? Or Doc Al? Lahat ng fever and cough ay COVID.
So kailangan po pumonsulta sa pinakamalapit na doktor at kung sakali po talagang nag-fit sa case definition ng COVID-19 suspect, saka lang naman po iti-testing. So ito po ay mga akala ng ating mga pasyente. So ang dami-dami pong sakit. So even our infectious disease specialist, si Dr. Joey Raniolo, will say na marami pong sakit na may fever, maraming sakit na may cough, maraming sakit na may colds. So, ang isa po niyaan nga dyan, di ba, parang trangkaso din or parang COVID, this dengue. Since maulan, increase na po, malamok na po sa atin and pwedeng isang cause ng ating fever ay dengue. So, para po malaman kung ano talaga yung ating sakit, magpunta po sa pinakamalapit na health center para po magkonsulta at mabigyan ng tamang atensyon po at malaman kung ano talaga yung ating nararamdaman. Kasi hindi po lahat ng sakit na may sintomas na kagaya ng COVID-19 ay COVID-19 po. So, consult at your nearest health center. Yun lamang po. And over, Miss Joanna. Alright, thank you po, Dr. Al. So last question po sa ating messenger chat box, messenger po from Rosas Olarte. So this is intended po ata for our DILG director. Kung suspended na daw po ba ang face-to-face classes? Suspended din daw po ba ang face-to-face political campaigning? Yung pong sa Alert Level 3, base sa Omnibus Guidelines po ng National IATF, yung face-to-face classes for basic education ay suspended na. I do not know kung ano po yung policy na pigluwas kay ni manood kang DepEd. Initially pig-allow po yung face-to-face sa elementary and high school. Sa college, wala pong nasasabi na bawal. But I think DOH and Bicol ay encouraging na kung pwede dahin na. But yun po, ang suspended lang yung basic. Yung suspension ng campaign po, again, may COMELEC po, jurisdiction po ng COMELEC yan. There is a committee created by COMELEC na kaibanan po ang DILG and DOH, PNP and Philippine Army. Halatunta po, wala pong sinasabi na suspended po ang karampanyahan kasi na po man campaign period yan eh. Yung dagol pa po ang pigbawal compare sa Alert Level 2. As in, ang asaro po na importante na mailingta, yung sumasunod talaga as in ma-implement. Pagdating po sa capacity duman sa mga establishment na allowed, kaiba na po dyan mga restaurant, even mga opisina, as in mga meetings po, conventions, 30% na lang po. Sa Alert Level 2, 50%. Pag indoor, pag outdoor po ay 50% na lang sa Alert Level 3. Sa Alert Level 2, outdoor pwede 70%. And ang importante po, especially pagka-indoor, dapat fully vaccinated lang po ang yaon o participant or nasa laog kang meeting or kang establishment or sa activity. Kung hindi po vaccinated, dapat may required na RT-PCR test result po ang sarong tao na masabay po dyan sa mga activity na allowed or sa mga establishment na allowed. Yun lang po. Alright, thank you po, Attorney Nuida. So maraming salamat po sa mga panauhin natin sa araw na ito for answering questions and for giving updates po. To Dr. Aurora Teresa Deluro, our regional epidemiologist, thank you for the COVID updates. To Dr. Jose Manuel Ranyola III, Dr. Eric Raymond Raborar, Dr. Perchito L. Avelino, and of course, our regional directors, Dr. Ernie Vivera and Attorney Anthony Nuida. So sa punto pong ito, hingan po natin ng closing remarks ang ating dalawang regional directors. So unahin po natin ang ating regional director for DILG, Attorney Anthony Nuida, and take-home message po for our media partners and the public. Thank you, Joanne. Again, nainot na po sa closing message yung Kasubago. Salamat po, Giraray, sa pag-imbita sa Muya sa DILG. At again, in behalf of the BIATF po, ang pangapuda ay padagusta ang pagtarabangan na mag-implementar kang PDITR strategy, ang pagsunod sa health protocols, ang pagpapabakuna. Yun lang po ang pinitang mag-ibot ang aning mapababa ang kaso. Sinabi na po yan ng DOH, mapababa ang kaso na nagdadakol ngunyan as in ang kooperasyon po kang gabos, ang disiplina kang gabos, napaka-importante. Yun lang po. Again, maraming salamat. Maraming salamat sa mga partners na po from the media for the opportunity na makatabang din po sinda sa pagpaabot kita mga informasyon sa tuyong mga kababayan.
Again, magandang hapon po sa inyo. Alright, maraming salamat po, RD Nuida. So, for your take-home message po, Dr. Ernie Vivera. Sa tuya po mga kababayan na Bicolano, let us remember po na ano yung patabi si COVID, ano? And nabako lang siya po tulong variant ang ano yung sa Bicol, uga pa kisaron nag-abot si Omicron. Yan po sa tuntatandaan. And siguro po, as of this time po, rin ang kita po mag-relax, ano? Kasi pag-relax na po kan Disyembre, ini po uso ka sa pagdakol kang kaso tango niyan. So we have to take note of that po. And of course, ang tarabangan po kani whole of government and whole of society. Dahil lang po naman kaya ni DILG, ni DOH, as ng miyembro kan ibang kan BITF na pagsugpo pa kaning COVID po. Ano? At the end of the day po, it's basically the individual person po. Ang bawat Bicolano po ang dapat may responsibilidad po as in disiplina para pagsugpo kanin ni COVID. And siguro po, dito po pagkalimutan ang minimum public health standards po and vaccination. Vaccination po, i-reiterate ko po, na dakulong patabi sa itong mga kababayan na haramo magpabakuna na kung ano-ano ang rason. Yan po ang hinahagad namin po dito sa Department of Health, sa BITF, na as much as possible po magpabarakuna po ang kabus na Bicolano. Na kung araw po kani na dakol pa po ang daing bakuna, may garo kitang pumbungi kayan, at the end of the day po, inindaing bakunang po ini, diyan po magre-resulta po ang pag-develop po ka mga variants na tibaan nga po, mas matindi pa ki Omicron. Ang damir fact po na kulang ka sa bakuna, kulang ang sa imong resistensya sa maarabot na bakuna COVID-19. Pag maluyang resistensya mo po, diyan nagdi-develop po si COVID into a more vicious virus. Kaya po, tandaan natin, nakulang po importante po ang pagbabakuna. Kung may namamati po, reminder lang po, in behalf of your DOH family po, magpa-check up po tulos sa pinakadaharaning health center, sa pinakadaharaning health provider. Mabalos po sa to, mabalos po kay RD Nuida from the DILG na permitang kay Riba po, na permit kita pong pinaunlakan. Arditon, mabalos labi sa imo. And of course, from our media partners and from the other national government agencies po, na nag-attender po dito sa tuyang press con on COVID-19. Mabalos po. Please proceed, Joanne. Alright, so thank you po, Dr. Vera. So I think that concludes our press conference for today. Maraming salamat po sa ating mga speakers, sa ating media partners, sa ating mga national government agencies, LGUs, and other partners na nag-attend sa ating press conference for today. So again, we would like to plug po our Ulat sa COVID-19 Bicol every Monday at 10:30 a.m. So kasama po natin dyan ang Philippine Information Agency 5 na nagbibigay po tayo ng regular update sa ating COVID-19 situation. Yung kasama po dyan ng ating COVID-19 cases, ang ating healthcare utilization rate updates at sinasagot din po natin ang mga katanungan mula sa ating media partners at sa publiko. So this has been Joanna. Good afternoon, everyone. DOHCHD, Servisyo sa Ludicolor. Na ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH, may dekalagad na servisyo. Magaling dulog ko, nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama ang sinda sa serbisyo. Mataw ang solusyon ang mga kahilangan. DOHCHD, DOHCHD,
Serbisyong saludikon Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang maray na salud. Buon sa inulan, ipangakisagkod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig inaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOHCHE, DOHCHE, serbisyong saludikon Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaibang maray na salud. Balanseng magkaong tamang katurog, ehersisyo magsumba, magpagbibi magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyo, natinda sa buhay. Mga pagiramdam na makinig para iwasan. Kita magtarabangan sa programa ka, Department